Welcome back to Usapang Bayan at kasama pa rin po natin ang ating guest ngayong gabi na si Director General Attorney Pin. So, ma'am, yung sinasabi niyo ho, no, pinag-uusapan natin yung kaibahan ng patents, trademarks, and copyright. Napaliwanag niyo na ho yung patent, no? Yung ngayon ho, pinag-uusapan natin yung sa trademarks na nasabi ko nga ho na example niya siguro ay yung mga McDonald's at Jollibee. So, ano pa ho ang gusto niyong idagdag doon sa trademark? Ito po ay kailangan ginagamit sa business. I see. Ito po ay, pero pwede naman pong kahit ngayon po, pag nakaisip tayo, magandang coined word ata yun, i-protect ko na kaya. Total ako naman ay papasok sa negosyo na yan. Halimbawa, tayo po yung nag-iisip, no? Yes. In 3 years time, kailangan kong may negosyo ako. Kaya lang, wala pa naman akong, hindi pa ako nakakaipon ng pera, hindi pa ako nakakapangutang. Pero meron na akong gustong pangalan. Pwede na pong idulog sa amin yan. I see. Okay. Ang condition lang po, kailangan nating gamitin commercially yung pangalan. Within how long? 3 years po from years. filing date. Opo. Within 3 years. So, kailangan po natin na lagyan ng anong pruweba na ibibigay nyo sa amin na ginagamit talaga ninyo. Nag-file po ng Declaration of Actual Use. So, ito po ay may mga periods, may mga number of years, may 3 years, may 5 years, merong renewal. Pag nag-renew, kailangan pong patuloy na... So, hindi lang ho pangalan, pati yung mga logo. Opo. I see. Or kombinasyon ng pangalan at logo o logo lang. Tapos yun pong kailangan ay ito ay ginagamit at kung hindi po to ginagamit at nakalimutan po mag-file ng Declaration of Actual Use, maaari pong matanggal sa rehistro. Mawawala po yung proteksyon. Malalapse. Maglalapse po, mawawala po ang proteksyon. Sabalit, wag naman bahala yung mga nakalimot. Kasi po very strict po tayo sa timeline. Time frame. Ngayon, pwede naman pong i-refile yan. File uli. Kaya lang, sana may mga pagkakataon na merong nag-aabang na maganda yung mark na yan. Pag ito ay nakalimutan mag-file, may iba pong kukunin po yan. Take over po. So, yan po isa sa mga maaring mga kaso na idulog po sa amin. Nakikita ko ho yan, miski doon sa mga, sa mga emails, email addresses, and things like that, hindi ho ba nakikita Domain natin? names. Domain names. Yes. Yes. So, dyan ho ang proper classification dun sa pasok sa trademarks. Po. Ano naman ho ang copyright naman ho? Ang copyright naman, ito ay nagre-refer sa mga literary and artistic works. So, nandiyan po ang mga libro, plays, newspaper, mga paintings, films, music, lahat po na literary, anything to do with writings, reports, and artistic works. So ano po yung mga works na covering artistic works? So may mga yung lyrics po ng kanta, yung composition sa music. Paano ho yung pag-painting na kamukha lang ng, let's say, ang itsura na parang Picasso, gano'n? Pwede ho ba niyang ipa-copyright yung gano'ng ganito po, ang patent at trademarks kailangan pong i-file sa amin. Isang application at ina-examine po yan kung pwedeng ibigay ang proteksyon. Pagdating po ng copyright, hindi po ito kailangang i-apply para magkaroon ng proteksyon. I see. Automatic po yan na may protection na binibigay ang batas. So, ang ibig sabihin, kung painter tayo o kaya sculptor, sa bawat pagkatapos natin ng brush o kaya ng sculpting natin, ang
meron na pong copyright yung mga yan. Kung mapapansin po ninyo, halimbawa, meron po tayong nakikitang mga sketches lamang ng mga national artists. Na matataas ang value dahil Hindi ho pwedeng i-fake yan na kagaya ng mga ibang popular na mga artist natin. Kung minsan, di ba, nagbebenta yung mga works of art. wag lang po nilang ilagay Ang pangalan ang ng artist. na i-attribute na sa kanila yon. Halimbawa, merong Amorsolo painting. Inilagay ngayon, merong isang artist na magaling, ginaya. Si Amorsolo ay meron pa siyang kasi ang protection po ng copyright ay lifetime plus 50 years after death. Plus 50. Yes. So I suppose subsisting pa po yung copyright niya. Basta po hindi niya wag niyang sabihin na sa kanya nanggaling yon kasi fake nga yon. Oh, fake. Fake yon. Kung independently created, wag niyang i-pass off. Kung hindi niya ipa-pass off as kanyang kay Amorsolo to, parang independently, pag exactong the same, pwede nating sabihin kasi yung inspired by, o kaya derivative work yon, na meron siyang sariling copyright din. Pero ang masama lang nga po, pag ito ay ginaya, na gayang-gaya at ipinasa po na ito ay galing kay Amorsolo. Violation na po yan ng intellectual ang property ibig right. nyo sabihin, pagka ang isang artist or isang poet, no, may ginawa na siyang work of creativity niya, hindi na siya kailangan mag-file noon sa Intellectual Property Office. Hindi na, nag-i-issue po ng certificate ang National Library. Nag-i-issue rin po kami ng certificate based on an MOU or MOA with the National Library. Ano po ang certificate? Ano po yung sinasabi ng certificate? Na meron pong, kami po, pag nag-i-issue ang Intellectual Property Office ngayon, ang nilalagay lang po namin ay Certificate of Recordation of Deposit. Something like that. Recordation of Deposit. Hindi po, kasi dahil nga hindi required ng batas na mag-file ka ng application para magkaroon ka ng karapatan, may karapatan ka na kahit hindi ka nag-file ng application. Pero yung work of art mo, pwede pong i-deposit mo yan sa National Library or through us to the National Library para magkaroon po ng record po ang ating bansa. Ano ba yung meron sa ating kayamanan? Yung i-record lang, yung i-deposito lang sa inyo, can be just a photograph. Pwede rin po yung ganon. Kasi kung work of art yun, Mahirap. Halimbawa po yung mural, hindi mo naman po pwedeng sabit yun. Yes. So nagkakaroon po ngayon ng record. Ano po ang value ng certificate? Hindi po upang sabihin na kayo talagang may-ari. Kundi siguro madaling i-transact. O ito ay ila-license out ko sa iyo. Pwede mong i-reproduce to. Ito yung aking final sa National Library o sa Intellectual Property Office. So kung gusto niyo i-verify o meron nga kaming deposit, ang mga certificates na ini-issue po ng Intellectual Property Office, katulad na sa patent, sa trademarks, ito po ay tinatawag namin ng mga abogado na prima facie evidence. Ibig sabihin, hindi po yung conclusive, yung pag sinabing... Parang nakakalamang ka lang dahil kasi may preliminary Tama proof po, ka na ikaw ang naunang gumawa niyan. Okay, na ikaw ang unang nag-submit. Yes. Ngayon, kung meron pong totoong may-ari pala sa sinabi mo, ikaw, na inisyuhan na namin kayo ng certificate or prima facie evidence yan ng iyong ownership of the mark. At saka na ikaw ang natama po yung nagdaan sa tamang proseso, maaari pong baliktarin yan. Kung may mas malakas na ebidensya, yung isang tao, si X, na hindi tama yan, kailangan i-cancel yan. Dahil kasi nauna siya. Dahil ako talaga ang gumawa niyan. Kaya po kami merong cancellation case at saka may opposition.
sa trademark, bago ma-approve ang isang marka, ipinapublish yan para kung sino man ang maaring ma-damage o ma-prejudice doon sa Pwede aming magsalita. pwede pong magsabi. Ngayon, kung nakalusot sa kanya, hindi niya nakita, meron pa po siyang chance Pagkakataon. sa pamamagitan ng cancellation I see. ng trademark, ng patent. Okay. Pwede ho natin balikan lang yung dream nyo. Yung Opo, nasa, ano opo. na tayo sa R? O ano naman yung E. E? Aha. Yan naman po ay enforcement. I see. So mayroon pong, tinatawag ko po na limited enforcement powers ang intellectual property sapagkat hindi po kami katulad po ng full-blown enforcement agencies na NBI, Police, Bureau of Customs. Kami po ay basically coordinating body. Meron pong 12 agencies, enforcement agencies on intellectual property rights. Ang DTI po ang chairman, ang IPOFIL ay vice chairman. Every month, nagmi-meeting po ang 12 agencies na ito na tinatawag nating National Committee on Intellectual Property Rights upang mag-coordinate. Ano na po ba ang inyong mga seizures o operations dyan? May mga na-file ba kayong kaso sa court? So, mga meetings po na ganyan. Pinag-uusapan niyo ho? Pinag-uusapan yan, among others. Yes. Siyempre, yung work plan nila, paano mapapaigting ang mapapalakas ang enforcement ng intellectual property. So, may mga activities din po sila. Yun po ay pinag-uusapan. No? Doon na po tayo sa A, sa DREAM. Ito po ay adjudication. Ibig sabihin, katulad ng nabanggit ko kanina, meron po kami Bureau of Legal Affairs. Dito fina-file ang Reklamo. reklamo, complaint sa Bureau of Legal Affairs. At doon po, para pong korte to, so merong So complainant. may quasi-judicial functions kayo? Opo. So, ang decision po sa Bureau of Legal Affairs ay ina-appeal sa Office of the Director General na pwede ring i-appeal naman sa Court of Appeals at sa Supreme Court. So, appellate court kaagad ho ang pag-appeal niyan? Hindi na nagdadaan sa regional trial court? Hindi na po. Hiwalay po. Kami po ay administrative agency. So, yun po ang linya ng paakyat papunta sa Supreme Court. Okay. Sa pag-court naman nag-file po ng kaso, so regional trial court, tapos Court of Appeals, Supreme Court. Banggitin ko rin po na kami ay merong jurisdiction lamang sa mga complaints na merong danyos na hinihingi. Kung ito ay 200,000 and above. I see. Pag below that, wala po kaming jurisdiction. Sa barangay na lang yan or Hindi. something? Depende pa ako sa barangay kung Sundo magkaka-barangay sila. sila. Hindi, kung magkaka-barangay sila. Pero DTI po, pwede naman pong idulog yan sa DTI. Tapos pwede din po sa korte. I see. So, ang concurrent jurisdiction namin ng, ibig sabihin, yung magkasabay na jurisdiction ng Intellectual Property Office at korte ay kung ang danyos na hiningi ay 200,000 and above. I see. Apo. Paano naman ho yung huling letra natin? M. M. Ang M naman ay making policies. Ibig sabihin, yung mga polisiya na patungkol sa intellectual property ay amin pong ini-initiate namin, kagaya po ng mga partners namin na humihingi ng assistance. Halimbawa po ang mga universities, ang mga academic institutions, na minamandato rin ng batas na magkaroon din sila ng IP policy, tinutulungan po namin yung mga yan. At yung pong ibang mga polisiya para po ma-strengthen ang intellectual property system sa Pilipinas ay nagsisimula rin po sa amin o ini-initiate ng Well, IPOFIL. we need to have another station break. Please stay tuned. We'll be right back.